Welcome back dito sa channel natin. Andito ulit tayo sa Maynila. Medyo makulimlim yung panahon ngayon. Pupunta tayo doon sa Binondo Intramuros Bridge at titingnan natin kung tapos na ba yung ginagawa ng mga Riverside Park doon. Andito pala tayo sa Plaza Yuchenko sa gilid ng Pasig River dito sa may eskolta. Makikita natin na maganda na at malinis ang lugar na ito pagkatapos ng ginawang major na rehabilitation. May napansin lang ako dito, meron palang Shopee Express dito sa isang bagong building. Dito yan sa may eskolta sa Maynila. Andito yung isang istasyon ng Pasig River Ferry. Dito ka sasakay kung pupunta ka ng Mandaluyong, Makati at Pasig. Hanggang ngayon, libre pa rin ang pagsakay sa Pasig River Ferry. Andito na pala tayo sa May Jones Bridge. Dito tayo dadaan sa tunnel sa ilalim ng tulay. Yung mga old buildings dito ay patuloy ang ginagawang rehabilitation. Ayan, makikita naman natin. Ito ay mga Spanish era pa kung di ako nagkakamali. Pero dito sa kabilang side, madumi pa rin ang lugar na ito. Hindi katulad doon sa dinaanan natin kanina. Ano nang nangyari dito? Isa itong bagong structure na kasabay na itinayo sa Binondo Intramuros Bridge bilang lookout point dito sa Pasig River. Mukhang napabayaan na, daming basura dito. Pupunta tayo dyan sa Binondo Intramuros Bridge at titingnan natin kung tapos na ba yung ginawang mga Riverside Park sa magkabilang gilid ng tulay. Sana dito rin sa kabilang side ayusin din at pagandahin katulad doon sa dinaanan natin kanina ang Plaza Yuchenko. Halos isang taon na nakalipas mula nang binuksan ang Binondo Intramuros Bridge pero hanggang sa ngayon hindi pa rin pwedeng daanan itong mga hagdan. Nakasarado pa rin ito. So ayan guys, ito yung isang Riverside Park sa ilalim ng Binondo Intramuros Bridge. Dito yan sa Binondo side. Medyo tapos na yung ginawang park dito pero may harang pa rin at hindi pa talaga ito bukas at pwedeng tambayan at pasyalan. Dito naman malinis na dahil nga sa ginawang Riverside Park. Pero yung dinaanan natin isa, madumi at maraming basura yung area na yon, sana ayusin din nila. Dito na tayo sa isang exit ramp ng Binondo Intramuros Bridge. Dito lang pwede dumaan ngayon, paakyat sa tulay yung mga pedestrian dahil hindi pa nga binuksan yung mga hagdan. Pati dito, oh, may basura na din. Maganda pa naman sana yung view dito sa tulay. Makikita natin dyan sa background ang makasaysayang lugar dito sa Maynila, ang Intramuros. Dito naman sa kabila, ang dami ng mga bagong high-rise buildings na itinatayo. Tuloy-tuloy na ang pag-unlad ng Binondo sa Maynila. Kung hindi pa kayo nakapunta dito sa lugar na ito, masarap mamasyal dito at maglakad. Maganda na yung view, mapupuntahan mo pa yung dalawang lugar dito sa Maynila na pinupuntahan ng mga turista. Ang Binondo kung nasaan ang Chinatown at pagtawid mo lang dito sa tulay, pupunta ka naman sa makasaysayan na Intramuros.
ang dami ng mga bagong high-rise residential condominium na itinatayo dito. Maganda yung view dito, lalo na kung may araw, makulimlim kasi yung panahon ngayon. Mula dyan sa tulay, makikita mo na rin yung sunset ng Manila Bay tuwing hapon. Isa sa magandang feature ng tulay na ito, ang pedestrian lane na may barrier. Malaya at safe kang maglakad dahil nga may harang. Ang Binondo Intramuros Bridge ay dinadayo na din ng mga turista dahil sa magandang view na makikita mo mula dito sa taas. Ang tulay na ito ay isa sa mga tulay na pinatayo ng bansang China sa ilalim ng Build Program ng nakaraang administrasyon. Ito ay donasyon ng China bilang pagkilala sa friendship ng dalawang bansa. Ang isa pang tulay na ipinatayo ng China, yung Estrella Pantaleon Bridge na nagdudugtong naman sa Makati at Mandaluyong. Dito sa taas, makikita mo yung Manila Bay sunset kapag maganda yung panahon. Punta naman tayo dito sa kabilang side, sa Intramuros. Meron pang isang Riverside Park na ginagawa dito. Katulad ng dinaanan natin kanina, yung hagdan din dito sa side ng Intramuros ay nakasarado din at hindi pwedeng daanan ng mga tao. Ayan, makikita natin, ito yung Riverside Park na sa tingin ko ay tapos na. Pero hindi pa pwedeng pumasok dyan. Sana buksan na yan sa publiko para mapakinabangan naman ang bagong park na yan. At dito naman makikita natin yung skyline ng Binondo area sa Maynila. Anong masasabi nyo dito sa mga Riverside Park sa Binondo Intramuros Bridge? Mag-comment lamang dyan sa baba ng inyong mga reaksyon. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang i-like, i-share, mag-comment at mag-subscribe. Thank you for watching.